relation between amount of gas or moles and volume. So, ibig sabihin, yung Avogadro's, tinitignan po nito yung relationship between amount of gas or moles and volume. At the constant, temperature and pressure. Ano ibig sabihin yan? Ano ibig sabihin ng constant temperature and pressure? Ibig sabihin, ang nagbabago, kahit hindi nagbabago ang temperature at ang pressure sa Avogadro's law. So, ang nagbabago lang ang variable na moles and volume. Ibig sabihin, yung amount of moles is directly proportional to its volume. Ibig sabihin, kaya nga na sinabi ko kanina, kapag nag-increase si moles, si amount of moles, mag-i-increase si volume. At kapag nag-decrease naman si moles, mag-decrease si volume. So parang sinasabi mo lang na kapag nag-increase yung isa, mag-increase din yung isa? Oo, ganun lang siya kasimple. Kung nakikita nyo, Avogadro's, pangalan pa lang mahihirapan ka. Paano ko po nakuha itong equation natin? So, di ba sabi natin na ang volume natin sa number of moles natin is directly proportional. So, yung natin? B is equals to A over N. Ano ibig sabihin yan? Di ba nga? Directly proportional. So, kung iyaan natin siya, kung gagawin natin siya sa proportionality system, ganito yung lalabas. A is directly proportional. At volume is directly proportional to the number of moles. So, ganun lang po namin nakuha itong equation natin. Dahil kulang po ang sa graphs. Ito po yung problem natin na gagawin natin para may pakita sa inyo yung Avogadro's. So, ang problem natin ganito. Doon daw sa sample of gas, ang initial volume natin 48 liters. Kung i-analyze ko yung problem. So yung initial number of moles natin is 50.0 grams. So paano po natin itong gagawin? So, ang kailangan po natin is, ang gagawin po natin, convert muna po natin yung grams na into moles. So, paano po natin gagawin? 50.0 times mo sa molar mass ng oxygen gas over 1 mole of oxygen gas is equal to 30.0. Multiply mo, i-change muna natin para ma-solve natin. So, ang sabihin ko yan is 1.57 moles. So, ito po yung ating initial number of moles. Change na po natin para medyo hindi tayo may-iwanan. Ang initial volume po
kinonvert po natin kanina is 1.57 liters. Is equals to 79 liters, which is our final total. Ang hinahanap po natin sa equation yung final number of moles. So, paano po natin po sinubstitute po natin yung mga values na nandito sa equation natin. So, ito po yung magiging kalabasan niya. 48 times N2 is equals to 79 times 1.7. So, 48 N2 is equals to 124.03. Then, divide both sides by 48. At final number of moles is 2.8 moles. So, i-apply naman po natin yung Avogadro. Dito po sa logo. Kapag po itong logo na to, pinahipan ko, napansin nyo, lumilikit siya. Ibig sabihin nito, napapawasan yung amount of gas niya. Kaya lumilikit yung logo natin. Kapag namang inipan ko, ganito, napansin nyo, lumaki siya ang makikita niya. Nadagdagan yung amount of gas niya, kaya lumaki siya. So, ganun lang po kasi yung Avogadro. Hindi na po natin ito yung politikapan.